Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. First love namin ang isa't isa. At nangakong kami na ang nakatadhana. Feel good morning sa mga kabisyo na nakikinig at patuloy na nababaliw na nanonood sa radyo, sa programa. Mga katas ng nakalipas. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Elena. Taga General Trias, Cavite po. Matandang dalaga po ako. Tulad ni Tita Tanya. At gusto ko lang pong ibahagi ang mga katas ng aking nakalipas. Ang dahilan kung bakit hindi ako nakapag-asawa. Noong 1990s, nanligaw po sa akin si Danny. Wapo, matipuno. Gusto niya maging pulis. At ang gusto ko naman makapag-aral. At makapagtrabaho po ng full-time sa aming tindahan. Sa akin din naman iiwan nila mama at papa to pagdating ng panahon, kaya yun yung plano ko. Nung bago pa po siya pumasok sa training ay ibinigay ko ng buong buo ang aking pagmamahal kay Daddy. Sa huling gabi niya ay doon po kami nagkatagpo sa kubo na ginawa niyang tambayan namin. At dito na nga nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. I swear by the moon and the stars. Walang iyak. Ano ba? Umiyak ka o naantok? Nahikab na ako sa sobrang Ito naman, para naman ako hindi babalik niyan. baka nga hindi ka bumalik. Babalik ako. Anong assurance Pangako ko yan sa'yo, mahal. Magte-training lang naman ako. Pag naging pulis na ako. Oh. Dani naman mamimiss kita syempre. Ako rin naman. Mamimiss din naman kita, mahal. Kaya nga, malungkot din ako eh. Ayoko naman sana. Pero wala tayong magagawa. Parte ng training to. Ang daming lamok dito. Basta mag-ingat ka dito, ha? Uy, mangako ka muna para hindi na ako malungkot. Anong? Tayo lang para sa isa't isa. Oo naman. Wala naman. Ano ang assurance ko? Bigyan mo nga ako Nasa training ako, hindi ako makakapaghanap ng iba. At kung meron man, hindi ko rin yun papatulan. So meron. Wala nga, nasa training. Sabi mo kasi, at
Kung meron man, so meron. Walang. Daan, hindi ko kaya na magkawalay tayo. Kahit ako naman Basta, titingnan mo lagi lang yung mga bituin ha. Yun yung palatandaan na nandito lang ako nag-iintay. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Hawakan mo yung umay ko. Sa ikaw, huwag ka rin magpaligaw dito ha. Pag malayo ako, baka pagbalik ko, may boyfriend ka na. Alam mo naman ako, kilala magagalit din si nanay tsaka tatay eh. Mahal na mahal kita, Danny. Sulatan mo ko lagi. Sulatan mo. Tawag ako kasi meron naman kaming pag may opportunity, wala tatawag kaming ako. landline. 90s pa lang ngayon. Oo nga. Tatawag ka, bibigyan kita ng, ano nga ba? Ano ka ba? Basta susulat ako tapos, wala pa tayo. susulat ako tapos ilagay ko yung number para magkausap tayo. Pwedeng tumawag Yung doon. landline? Oo, yung landline namin. Ano ba yun? Ikaw ang tatawag sa akin. Susulat ako. PLD. Ano pa ba yun? Oo, basta yun na yun. Bayantel, PLDT, pili ka lang. Payphone lang dito. O kaya nga, tawag ka, payphone. Hindi ko alam Sige gumamit noon. Lagyan mo ng barya, Oo. dadayal mo yung numero ko sa opisina. Ikaw sasagot noon. Baka, Oo, hindi. Yung officer namin, tapos ibibigay niya sa akin. Malamang kita. Malaman kita. Malamang kita, Danny. Teka, uy, pumapayag ka na? Sino nakaraan, ayaw mo? Siyempre pa bebe lang. Ay, meron ako pa bebe. Wala pa pa bebe ngayon. 90s. Pakipot. Pakipot ka? Magiging pa bebe yun pagdating ng araw. Pakipot ka pa nun? Makipot. Makipot kasi sis. Makipot. Anong makipot? Makipot ako kasi makipot to. Weh, try nga. Sige, dali. Hindi. Sure ka? Ayokong, baka isipin mo yan lang habol ko sa'yo. Siyempre, kasi gusto kong maging memorable yung huling pagsasama natin para may babalikan tayo sa kubo na to lagi. Ha? Sige, magdala akong unan at kumot. Kanino yan? Okay, dinala ko. Ay, in case lang, gusto mong pahinga natin. Malamok eh. May Sabagay, kumot na lang. Hindi, walang lamok-lamok. Sa babaeng marupok. Mahal na mahal kita, Danny. Elena. Danny. Elena. Elena. Opo, Uncle and Tita. Inalay ko po kay Danny ang buong pagkatao ko ng gabing yun. Para may babalikan siya. At gusto ko ring matupad niya yung pangarap niya maging pulis siya at magsilbi sa bayan kasi para sa kinabukasan din naman namin yun. Dumaan po ang birthday ko. Napakalungkot dahil hindi ko po siya nakikita. Hanggang tawag na lang po sa payphone. At makalipas ang ilang buwan, may mga nanliligaw pero hindi ko pinapansin. Elena! Tara, may dala akong biko si Elena. May tinda din ako niyan eh. Ha? May tinda rin akong biko. Itinda mo na lang din to. Eh, Hindi mandiligaw masarap, kasi. mas masarap yung luto ng nanay ko kaysa dyan. Baka malugi pa ako, baka hindi pa bumili yung mga suki ko. Napaka-stricta mo naman, Elena. Manliligaw lang naman ako sa'yo, Elena eh. Madami akong inasikaso sa tindahan namin. Bumalik ka na lang. Ano, bibili ka ba ng pom-poms at saka lechon manok? Ano gusto Ito mo? naman eh. Naniligaw nga ako eh. Bumili ka muna. Pakyawin mo yung isang balot na... Sige, balhin ko na lahat yan. Tortillos. Ayan, yan. Bilhin ko yung lahat.
Pati yung ampaw, pati yung ampaw. Ay, ang ampaw. Bili mo lahat, ha? Oh, yan, Magbayad muna. Bayad, Ayan. bayad, Ah. bayad. Ano, tayo na? Hindi, ah! Grabe, kapal lang mukha mo, kapal lang apog mo, ah. Ang daya mo naman! Binili ko, pinagyaw ko na yung mga tinda mo. Ligaw lang. At saka, pag nalaman niya ni Danny na naliligaw ka, magagalit sa'yo yun. Wala naman siya dito eh. Sa hindi na babalik yun. Babalik yun. Asa ka pa, magiging pulis yun. Hindi ka na babalikan nun. Kaya, Babalik. ako na lang. Sige nga, practice nga. Tingnan ko marunong ka Silence, sir! maril. Tugsingaw! Tugsingaw! Yung baril, pag pinutok mo na, gagano, tugsingaw! Tugsingaw! Ganun ba ito? Ganun yung tunog ng baril ko eh. Ha? Nakita ko yan yung kay, Fernando yan. Tugsingaw! Ganun. Ano? Ganun, ayoko ng tunog ng baril mo. Gusto ko pang shotgun. Shotgun? Bugs! Maniwala na sana. Ano ba? Tayo na ba? Ayoko. Magagalit sa'yo si Danny pag nalaman niya yun. Dahil mo na. Akin na lang yung pera ko. Balik ko na Oh, itong yan mga na! ano. Umalis ka na nga dito! Daya mo. Ay, nako. Basta, Danny, intayin kita, ha. Loyal ako sa'yo kahit mga man yan nililigaw sa akin. Hindi ko sila papansin. Mars! Oh, Mare. Pautang! Mars. Sardinas at miswa. Di ba? Hindi ka pa bayad sa utang nyo? Dadagdagan na natin para isang bayaran na lang yan. Marcy, wala akong pampuhunan eh. Meron akong chika sa'yo, ikaw rin. Ay, sige, Mars. Anong utang? Sardinas at miswa. Sige, sige. Sama mo na rin ng shampoo at sabon at toothpaste, sige. okay? Sige. Ito na nga. Anong meron? Di ba naliligaw yung si Bong? Duan kanina? Galing din siya doon kina Beatrice. Nanligaw rin pala doon. Binasted. Dumiretso dito sa'yo. Napakawalang ya talaga ng Bong na yan. Sabi niya ako lang nililigawan niya. Sabi ko nga, susumbong ko siya kay Danny na magpupulis eh. Marunong daw siya bumaril. Hindi naman marunong eh. Naku, alam mo, ang dami na niya niligawan. Lahat ng mga babae dito sa ating baryo, niligawan na niya. Lahat naman binasted siya. Bakit kaya? Ano kaya meron dyan kay ano? Ewan ko dyan sa Anyways, kanya. Mars, kasi alam mo naman, iniintay ko si Danny. Mag-graduate na yun eh. Babalikan ako noon. Sure ka, babalikan ka niya? Oo, nangako kami, nagsumpaan kami noon sa ilalim ng buwan, sa may puno ng mangga, doon sa may kubo, doon namin ginawa ang lahat. Hoy! Kaya pala, may katas lang nakalipas doon. Ba't galing ka doon? Oo, no nakaraan. Bakit kasi orange yung katas ko? Parang aligi. Lumusot sa kawayan. Hindi green. Buti hindi green, tipaklong. Hoy, ikaw ha? Talaga, Mars? Mars, binigay ko kasi sumpaan namin kami na para sa isa't isa. So, parang may babalikan kami. At saka din yun yung tanda ng ang sakit nga eh, hanggang ngayon. Hoy! Ganun ba yun? Pero parang sumikip na ulit. Sana all. Alin? Ang dami namang nagsasana all dyan. Alin? Naku, Wala. Mars. Alam mo, dadating din sa'yo yun, yung the one para sa'yo. Kaya antayin mo lang yan. Salamat, Mars. Oo, huwag ka mawalan ng pag-asa, ha? Hello, mahal. Hello. Oo, andito na ako sa payphone. Oh, salamat. 3 minutes lang to. Sige, bilisan lang natin. Pasensya na hindi ako nakauwi nung birthday mo kasi Oo nga eh. natapos yung training, dineploy agad kami. Andito kami sa Visayas ngayon. Ha? Ba't di ko alam? Mabilisan, may bagyo kasi. Tumulong kami mag-rescue. Ang tagal mo sumulat. Yung sulat ko, hindi mo pa nabalikan. Labisi nga, mahal kasi diniretso nga kami yung deploy. Ay, miss na kita. Miss na rin naman kita. Kaya Dani, pasensya ka umuwi na. ka na. Iniintay na kita dito. Opo, ako rin, mahal. I miss you. Nandito nga kami sa Visayas ngayon, kaya pasensya ka na. Pagkatapos nito, sabi nga naman ng CEO namin na kung hindi Pasko,
New Year kasi palitan kami. Pero pinili ko New Year na lang. Uwi ako dyan sa'yo. Antayin kita, mahal. Opo, mahal. Mahal kita. I miss you. Miss na kita. Mag-iingat ka lagi. Mabagyo ba dyan? Oo, pero hindi, okay na. Nag-ano na lang, mga relief operations na lang kami. Ayun, mauubos na yung oras. Ingat ka, ha? I love you, mahal. I love you din. Promise, ha? Uwi ka, ha? Uuwi ako. Pangako, ha? Pangako ko sa New Year, makikita tayo. I love you. I love you. Excited po ako makita at makasama ulit si Danny. Tagal na panahon inintay ko yun. At dumating na nga po ang pinangako niyang uuwi siya ng bagong taon. Kita na kami. Man. Mahal! Man. Mahal, kamusta ka na? Mahal, ang gwapo Okay lang, naman. okay lang. Mahal, miss na kita. Mahal, nag-ready si nanay ng mga kakanin para sa'yo at saka sopas. Sige, salamat. Pero dito mo na kita tinagpo sa kung saan tayo huling nagkita. Oo nga. Dito Alam muna ko tayo. naman, kaya din pumayag ako kasi sabi ko naman sa'yo dito, may babalikan tayo, di ba, mahal? Miss na kita, mahal. Miss na miss din kita. Pero, aray ko, teka lang. Kamusta yung training mo? Okay ka lang ba? Di ka ba nagkasakit doon? Ha? Bakit ang payat mo? Tsaka medyo sunog yung balat mo. Pero okay lang, gwapo ka pa rin naman. May ganun sakit talaga ka ba? training May eh. sakit ka? Hindi, ganun training eh. Kaya nga, di ba, pumayat ako tapos bilad sa araw. Kaya ganun talaga. Mahal, tara, kumain tayo dun sa Teka lang, pwede ba mag-usap muna tayo? Bago tayo pumunta sa inyo? Parang malungkot kami. Bakit parang hindi ka excited na dumating itong araw na Excited to? ako. Pero, Hal, Tani, matutupad na natin mga pangarap natin, di ba? Tapos ka na. ano eh, parang hindi na yata matutupad yung pangarap natin. Bakit? May problema? Maghihintay ulit ako. Babalik ka? Babalik talaga ako. Ngayon lang to. Kinabukasan, uwi na rin ako agad. Dumaan lang din ako sa bahay namin. Pero ganun kailangan kabilis? kita makausap. Anong nangyari? Elena, patawad. Bakit ka humingi ng tawad, Danny? Tawarin mo ako dahil Honey, may nabuntis ako. ha? Nalungkot ako nung na-deploy kami sa Visayas. Nakilala ko itong babae tapos Dan, kasalanan ko. Wala ka kasalanan na marupok ako. Naging mahina ako dahil pagod ako nung panahon na yun. Miss na miss kita. Wala ako ibang matakbot kundi siya. Yung babaeng yun. Kaya patawarin mo ako dahil Hindi mo yung magagawa sa akin. May sumpaan tayo. Dahil may sumpaan tayo, hindi mo tinumban yung sumpaan natin. Babalikan mo ko dahil nakatanda na para sa isa't isa. Danny, bakit mo ito ginawa sa akin, Danny? Sabihin mo, hindi totoo. Sabihin mo, nagsinungaling. Danny, mahal na mahal kita. Hindi mo ba ako mahal? mahal kita pero nagkamali na ako at kailangan ko panindigan yun. Danny, paano na ako? Paano yung pangako mo sa akin? Hindi mo tutuparin! Danny, bakit hindi mo tinupad? Sorry. Bakit hindi mo tinupad yung pangako mo, Danny? Sorry. Danny! Sorry, Elena. Patawad. Ah!